Maniwala ka sa akin. Believe me. Talagang hindi. Absolutely not. Sa lalong madaling panahon. As soon as possible. Tawagan mo ako ulit. Call me back. Maaari mo bang ulitin iyon? Could you repeat that please? Mayroon ka bang FB, IG, or YT channel? Do you have FB, IG, or YT channel? Magpakasaya ka. Enjoy yourself. Pasintabi o pakiraan po? Excuse me. Sundan mo ako. Follow me. Tulungan mo ako. Give me a hand. Pagpalain ka ng Diyos. God bless you. Magkaroon ka ng isang magandang weekend. Have a nice weekend. Paano mo ibinabaybay ang salitang iyan? How do you spell that? Ano sa tingin mo? How does that sound? Magkano po ito? How much is this? Ilang taon ka na? How old are you? Kumusta ang Sabado at Linggo mo? How was your weekend? Sumasang-ayon ako. I agree. Hindi ako sang-ayon. I disagree. Tinanggihan ko. I declined or I refused. Hindi ko sinasadya. I do not mean it. Hindi ko maintindihan. I do not understand. Pinahahalagahan ko talaga ito. I really appreciate it. Nagawa ko ito. I just made it. Pasensya na upang umanhin. I'm sorry. Mabuti ba ang lahat? Is all good? Is everything okay? Okay lang. It's okay. Para sa ikabubuti. It's for the best.
Wala akong alam. I have no idea. Nasa bahay ako. I'm at home. Nasa dulo ito ng aking dila. It's on the tip of my tongue. Tatagal talaga. It really takes time. Hindi bali o hindi na. Never mind. Kinagagalak kong makilala ka. Nice to meet you. Hindi. Ayoko. No, I don't want. Hanggang sa muli. See you soon. Magkita tayo sa susunod. See you next time. Maraming salamat. Thanks so much. Anong ginagawa mo? What are you doing? Ano ang sinabi mo? What did you say? Ano ang gusto mong gawin? What do you want to do? Anong nangyayari? What's going on? Anong gagawin mo? What do you do? Anong kailangan mo? What do you need? Ano sa tingin mo? What do you think? Anong gusto mo? What do you want? Ano ang lagay ng panahon? What's the weather like? Anong oras na? What time is it? Ano ang iyong email address? What's your email address? Ano ang trabaho mo? What is your job? Ano ang iyong pangalan? What's your name? Ano ang numero ng iyong telepono? What's your number? Saan ka nagmula? Where are you from? Saan ka pupunta? Where are you going? Paumanhin po, ikaw ba ang pastry chef sa Bloom's Cake and Cafe? Oo, ako nga. Ano ang iyong pangalan at maaari ko bang makuha ang numero ng iyong kumpanya? Gustong-gusto ko ang cake at croissant mo. Ako si Alex at narito ang aking business card. Maaari mo rin akong sundin sa aking IG account upang makita iba pang gawa ko. Salamat Alex! Salamat din sa iyong pala.
Magkaroon ka nawa ng magandang weekend at sa susunod nating pagkikita. Excuse me, are you the pastry chef in Bloom's Cake and Cafe? Yes, I am. What's your name and can I get your company number? I really love the cake and croissant. I'm Alex and here is my business card. You can also follow me in my IG account to see my work. Thank you, Alex. I really appreciate your feedback. Have a nice weekend and see you soon.